Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan na kami nakagwa. Agwa ng SM. Yan, harap nakita nyo, nagpaparadahan si jeep. But may nakita nyo pa, pagpapag Aray! Assalamualaikum, alhamdulillah. Yan na kami lang sa Alhamdulillah. sa mga computer. Yaw yung mga rayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rin kami doon naman si Pap. Ang lawag, camera, rover. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahil kami nagpapanaw-panaw ba sa tao, insyaAllah, maglawag kami si Mas. Narawag siguro na mo, insyaAllah. Dibansin, printer. Mali na kita, uwi na. Uwi na, makita niyo? Uwi na ko. Atawa, makain na kita. Maglawag pa printer, mas. Alhamdulillah. Kaya kami gawa na gateway. Naglawag face mask. Lawal na po yung riot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagawag kita-kita sa mga kabinet nila. Alam si Lucy.